Wow, ang laki naman ng puso. You have a big heart! Tulog na. Do you know me? No. Kumusta yung mga cancer? Ngayon, dadaanan natin. Dadaan tayo sa Omi TV at titignan natin ano ang pinagdadaanan ng. Siyempre kasama ko si BTS Jimmy. Una natin puntaan ang parang pinakapaborito kong bansaan, China. Tinasimulan. Ni hao? Next. Uy, si Jimin! Oh, you like Jimin? Are you from Yes. China? Yes. Who is Jimin? Ah. Si Jimin. What? Pang. I'm ugly! Hello, you want hot singles in your area? Masaya ka ba sa buhay mo, kuya? Hindi. Okay lang yan. Hello. Na-record kayo. Hello! Is this tech support? What's that? It's my boyfriend. So you are a YouTuber, right? No. You are a YouTuber. No, I'm not. You are live streaming right now. Yes. Okay, that's good. He's my friend. Is also famous in TikTok. You have He's a TikTok famous account? TikToker. I don't like TikTok. You don't look like someone from TikTok. Why are you sad? You should be happy. Patagay! Tagay, boss. Thank you! Shout out! Bakit? Sino ba ako? May page ka? Oo. Search nyo Chooks TV. Hawak naman ng dede, pre. Yun! Woo! Akala ko ba nasa China ako? Bakit puro Filipino? Hindi! Ang realidad. Nasa China ako eh. Nandito ako para kalimutan ng katotohanan. Oy, puro ka jakol. Tignan mo ako sa mata. Naghahanap kang kalandian, no? No. Huwag mo ko singhan. Oh! Oy! Ano yan? Ano to? Bedasal? Okay ka lang. May kita mo ba ako? Bisaya ba kayo? Ano? Nasa country ako ng China, ba't puro mga Pilipino? Ni hao! Hi bro, what's up? Do you love me? Yeah, do you love me too? No. Mabuti para iba naman nakatikim ng one way na pagmamahal. Wow, dede! Hindi ako mag-judge ako, sorry. Aral ka na lang kaysa mag-Ome TV. Huwag mo akong skip. Mag-usap tayo sa pag-aaral mo. Ngayon na. Halika rito. Mag-aaral tayo. Ano yung tinitignan mo dyan? Mat ba yan? Mat? Mag-aral ka. Huwag kang puro Ome. Kinabukasan mo yan. Uy! Nahuli ka ba? Ang ganda. Anyari? Bakit ka ba? Ba't nakatakip mukha mo? Maging proud ka. Ano pa itsura mo? Mahalin mo sarili mo! COVID sa amin. May COVID sa inyo? Face reveal. Tingnan, patingin ang mukha. Kung mukha kang COVID. Patingin. Ayoko. Puro Pilipino na sa China. PaoLUL. Jongkak bayot. Bayot! Mas kilala pa nila si Jimmy kaysa sa akin. Naka-green screen. Sino na? Oh. Uy! Ang hirap na nakikilala na tayo eh. Hindi ko na ito pwedeng gawin palagi. Foreigner ba dito? Puro, hello! Ay, vlogger. Prank! Who? Prank yan! Prank! Who's prank? Kala nila, ano lang ako? Gift lang ako, hayop. Hindi ako prank. Tunay ako. Yo! BTS ba kayo? Hayop, hindi namin yung boyfriend ko kamakinig. Pogi ba? Pogi? Gusto mo bang pogi? Okay, good. Hindi, gusto ko maganda. Bastos kang bata. Di ba ako sapat? Oy, kamukha ko siya! Uy, pauwi na ba kayo? Ba't ka nag-o-ome sa jeep? Hello? Magbayad ka muna! Hello? Para po sa kanto! Kapir! Oy! Dito ko! Hello! Kasama si BTS. Tumiyawa! Nakikilala na akong bad trip. Short hair chinita girlfriend? No? Oh no. Do you know my boyfriend? Jimin? Do you know me?
No. Why do you know Jimmy but not me? What do we do here? I don't know. May accent sila. Ba't mo ako iniwan? Oh! Oy, mag-face mask ka! Masama yan! Wala usap-usap eh. Wow! Hello! Black man! Ako yun yung next. Pangit ba ako? Uy, kamukha tayo, pre. Maganda ilong ko, ah. Kaya, sayaw ka! Tawa ka sa gagaguhan mo. Alam, di ka sasabayan, ah. Sino nga to? Si PaoLUL. PaoLUL! PaoLUL! Kasi ayoko kasi may nakakilala eh. Panira eh. Kala ko babae, men. Sarap. Masasarap ako. Gusto mo ba ako ulamin? Ako eh. Bakit naman? Juicy ka pa? Jungkook? Ba't kilala mo si Jungkook? At least kilala lang si Jimin kahit wag na ako. Uy! Hindi niya ako maalala. Kaya sinala lang niya. Hayop! Oh, konnichiwa. Batang itim mo! BBBTs. BBBTEs. BBBTs. Do you know him? Do you know him? Why not? No. Why not? Do you want to know me? Do you want to know me? No. Then, what do we know? Nawalul siya eh. Wow, ang laki naman ng puso. You have a big heart! Can I sing to you the song of my people? Suso mo na napakalaki parang pakwan. Bote ang iyong katawan, ba't mo na malaman? Tsaka sa kama tuloy ang tuhugan. Para kang tinapay, titikong palaman. Did you like it? Because I like it. Ah! Di ko kaya marinig yung reaction sa ginawa natin. Uy, Serrano. Sino si Serrano? Hindi. Hindi. Opo. Huwag mo kayo opo. Bakit bata lang? Streamer ka kayo? Hindi. Ano lang? Naghanap na ng kausap. Malungkot ako. Kaya pala sa upuan mo. Wala, ano lang. Nakikita mo yung mga gamit sa likod. Nag-ML ka kayo? Minsan. Nagad na nagtatrabaho. Pagod ka. Ay, magpahinga ka. Huwag ka naman dito. Lalandi ka pa dito. Streamer ka kayo? Hindi. Pangalan mo sa ano kaya? Chooks. Chooks? Chooks 2. Hindi yung isa. May isa pa eh. Tinayagan niya. Hindi ko alam gano'ng katagal ko mabubullshit yun. Wow. Oh my God. Is that Jimin? Si Jimin ba yan? Yes. He is Jimin, my boyfriend. Yes, he is already mine. See? Okay, fine. Stay strong kayo dalawa, ha? Tingnan mo dyan, kuya. Maliit ba? Di mo makita yan, kuya. Streamer ako. Nagasto si PaoLUL yan eh. Nag-load pa siya eh. Well, yun na siguro yung maganda na medyo kilala ka na. Ang laki ng patay niya. Kung nakatingin ka lang sa camera ng segundong yun eh. Hi. Hello. Si PaoLUL. Shit! Bakit?
Sino yung nakakilala sa akin? Ate, ano to? Vlogger. Hindi. Kuya, wag ka na. Ano ba? Bakit? Bakit? Paolo, ikaw ba yan? Kuya, PaoLUL. Sino Paolo? Siya. PaoLUL yung Sino? pangalan niya. Ito? Yes, he's a vlogger. Si Jimin to eh. Yes. Ang shoutout lang yung nakakilala sa akin. Sorry, hindi kayo pwedeng dalawa. Oh, hello, white man. Hello. Uy, pogi ah. Alam mo mga lalaki, hindi sanay makakuha ng compliment eh. Pag babae, ang pangit ko! Pag lalaki, hello, Arabic hentai? Ano ba ito si Yeah. Hi, do you love me? Hi, do you love me? No. Why not? Why not? Anong why not? Sino yan? Sa BTS yan ah. This is BTS Jimin. Si Jimin. Yes. Oo. Pero ang ano ko, crush ko sa BTS is si V. Si Taeyong. Ako si BTS Jumanji. Wow! You handsome boy. Hello? Hi, girls! Hello! Hi po. Si Jimin. Si Jimin, oh my God, ba't nandiyan yung asawa ko? Hey! He is mine. Give me apologize. Charot. Are you looking for hot single men in your area? In your area. Ang cute mo, Lord. Thank you. I know. Like my boyfriend. Yes. I Are you only gay? No. I like many genders. All the genders. Ah, okay. Do you know? You like me. How many genders there are? I think you like me na. Okay. Me or Jimin? Can I have both? No. We can share Jimin. No, I don't want. Ayaw pa i-share si Jimin ng pogi-pogi. Pwede yan. Familiar ka po. You look more familiar. Who's that? Is that a Korean? Yes, it's BTS Jimin. Sino? BTS Jimin, my boyfriend. Oh my, okay. Go LGBTQ. Ginagawa nila akong bakla. Wala masama maging bakla. Alam mo, kung boomer yun, sabi, bading. Jimin? Oh my gosh! It's Jimin! You're a fan of Jimin? Pagod na ako. Naghahanap pa siya ng chick. Yo! Yo. Hello. PaoLUL ba? Hindi. It's a prank. PaoLUL ba? Bakit ba ako? Paano ko may kamukha si PaoLUL? Hello? Ang dilim. Bakit idol? Paying skin. Chicharon? Ito pinaka-cute. Hello? Streamer ka ba, Archie? Ba't mo ako minura? Hi, girl! Ano? Oh. Tulog na. Naghanap ba siya lalado? Walang babae dito. Kilala na ako, PaoLUL leche. Doon na tatapos ko. Gusto niyo na pa mag-ito, pabuti nyo ng 40k likes. Dadaan ulit natin to kasi di ba, mabilis naman magsawa sa mga ganito. Okay, like, share sa mga gusto makakilala ng iba nyo friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL, babaalam.